Yun guys, medyo nakapagsaing na tayo. Pero ang gagawin natin ngayon guys ay dalawang saing. Kasi ang isang rice cooker parang kulang sa amin to kasi 3 kaming lalaki. Mamaya kasama ko yung mga pamangkin namin. At Tamim, halika Tamim. Let's go. Pala yung aming Belgian na si Tamim boy. Tamim, sit. Very good. Tamim, shake hands. Very good. Yung kabila. Oh, very good naman yung Tamim. Nakikinig siya guys, nakikinig. Marunong siya mag-sit, marunong siya mag-shake hands. Siya ay tawag ito 6 months old. Ayun, pupunta muna sa beach para maka-relax, makapaggawa ng adventures. Okay. Pero dito lang din sa Ilocos kasi mahirap lumabas gawa ng mga quarantine. So dito lang muna tayo sa malapit. Sana samahan nyo kami guys, no? Hindi yung puro tinda ng tinda, hindi na nakakapag-relax. So magsasarado muna tayo ng isang araw. Okay. Tapos magluluto tayo ng ng longganisa para sa ulam. Tapos bibili na lang tayo ng kung anong makakain natin sa daan. Magpe-prepare na rin tayo ng mga tubig, yung maiinom. Okay, samahan nyo kami. Yan guys, magre-ready muna tayo nitong pagpiprituhan natin ng longganisa. Kita nyo ba guys? Ayan, napainit lang natin. Okay guys, ngayon after 1 hour nakaluto na kami. Pot, say hi naman dyan. Hi guys. Hi guys daw guys. Okay, after 1 hour nakaluto na tayo ng white rice. And then samahan na rin natin ng fried rice para sa umagahan. Hindi na tayo mag-umagahan. At ang walang kamatayang best friend o ang itlog at ang longganisa. Yan guys. So mag-iintay na lang tayo, magpe-prepare lang tayo ng mga ibang gamit tulad ng yung mga lagay ng yelo, water jug. Tapos pe-prepare natin yung mga yelo, din hihintayin na lang natin magising yung mga bata. Tapos alis na tayo, 7 o'clock. Too hard, but we were traveling mountains just to find the loudest seas. We set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am. Waiting for the summer.
hello friends. Ito, kararating lang namin dito sa Puro Beach, dito sa Ilocos Sur. Ayun yung aming nilang sasakyan, si pare. Isa sa mga tawag dito, isang open beach dito sa Ilocos Sur, itong Puro Beach. Walang katao-tao. Parang Virgin Island pa siya. Yung sa kabila may naliligo din. Tingnan natin. Sarap ng pakiramdam talaga pag nakakalabas. Pag nakakalabas ng bahay, hindi yung puro tinda-tinda. Minsan kailangan din nating mag-relax. Ano masasabi mo sa Puro? Maganda siya. Maganda siya dahil Maraming batong maraming batong mapupulat ang may uwi. Kumukuha ng bato yung wife ko para may uwi siya. Lakas ng alon, friends. pero mababaw yung tubig. Tingnan mo, layo nila pero ano lang. Wow! Marunong naman silang lumuwi. Si Tristan lang naman hindi marunong lumuwi. Mamaya-maya lulusong na rin tayo sa tinatawag nilang dagat. Ano ba dapat? Dagat alat, no? Yung mga nagpunta siguro dito, yan yung mga kalat nila. Yan, asan? Oo, hindi nila tinatapon. Iniwan na lang. Pero kami, may dala kaming sariling sako ng basurahan. Ha? Ngayon, may nakulat ako. Bato, iuwi mo yan. Hey, pa! Dapat ba yan? Nakuha mo bag na yan. Souvenir mo na yan, Pot. Hey! Dalawa lang saan. Meron mo lang. Pagka gusto niyo pumunta dito guys, madali lang siya mapuntahan, dire-diretso lang siya. Pagka galing kayong vegan, isang diretso lang, parang 23 kilometers lang from vegan tong Puro Beach. Sariwang sariwa pa guys, oh. Ganda. Pero dito kami pumunta sa medyo walang masyadong bahay kasi sa bandaron medyo parang may marami ng bahayan doon, may mga bangka na rin. So dito na lang kami pumunta. Walang bayad dito guys, free. Kaso wala nga lang mga ano dito yung tawag dito, yung mga CR, walang private na comfort room, wala. So kung pupunta kayo dito, mas maganda magdala kayo ng, kung gusto nyong maligo bago umuwi, mas maganda magdala kayo ng sariling pangligo. Pero pwede naman magtayo ng mga siguro mga tent dito para may privacy kung magpapalit ng damit. O kasi kami ang gagawin namin pagkaligo, magpapatayo na lang kami tapos sasakay ng sasakyan, uuwi na kami. Okay guys, mamaya na lang ulit, maliligo muna tayo.